vlog. Ngayong hapon, mga dun may iskilahan kay may iskilan ako. Iskila di ko guys. Sakay kong motor kay padulong may iskilahan kay iskila man ron. Yan, wala rin yung mga iskila pati motor. Wala rin mga 3 minutes. 2 minutes. 2 minutes nga rin. Kaya kung mag-hike ang uga mga 6 o may sabihin niyo sa eskwelahan. Tara sila. Naman. Ay, loves. Ay, kaya gila. So, kumangulog. Ito sa mga eskwelahan. Eskwelahan ako balik kay nabubo na mga ko. Diba? Paano man eh, kailang high school. Hi guys. So, balik. Hi guys. Look who's this. Can I say, huh? Morning, morning. Morning hapon guys. Ako rin sa eskwelahan kay ting eskwela na namo. Pa-enroll bang ko. Balete. Hi. Shout out. Shout out sa mga basketballista. Mingo kay San Antonio kay Liwas Pista na. Murag sanay. Guys. Murag mo pa ni pinaka-primerong parit na mo kay nung last year wala pa na wala na wala ko gusto mag-binigam. Masalayan. Nagrana na ini. Ay, gipang liyahan na. Tuyok na, kagipang kapoy mo tigulang. Wala may salinya ni. Hey guys. Pabalik namin dito sa kuan. Sabihin niyo kapag yung parit. Ay, kapag break. So yun na nag-ike. Ay, bidin siya. Mabayad ko 100. Mabayad ko 100. Entrance fee. Ang kinsa na? Oh, bayad ko. Okay. Natanawan sa gulok kakaoy. Pidangan. Tig-tattoo na mo. Among mga tattoo artists. Ha? Naa. Si Dulcelita og si Sige, magdukag. Hindi kinaman mo office. Napili ko sa election of Peaceful Baan. Officers I nominate my batchmate Jason Adolfo. I close the domination. And Philippine host on
congratulations.